Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. Alam kong maraming malungkot sa inyo ngayon. Kasi iba dyan may pasok na. So, lito tayo ngayon para sumaya sa kalungkutan ng buhay, diba? Mapasapasukan yan, or napasukan kayo, or napasok kayo ng hindi sinasadya. Hops! Joke lang po, pamilya kaming channel. Eh, ngayon, maglalaro tayo ng isang mga paborito nyong laro. Pag tumawa ka, talo ka, diba? Simple na laro, kahit sinong tanga, kahit hindi pa kayo pumapasok sa eskwela, ay maintindihan nyo yun. So, alam nyo naman matibay ang ating pantog. Bibigyan ko 3 buhay dito. Lagay mo na at simulan na natin. Gusto ko na sumaya. From JM Grande. 26. Ashley, congrats! You deserve it! Ay, sorry. Bakit? Iba ba yun? Sa ako Aag? Ano ba yun? Di ba? Parang ganun yun, di ba? Ay, iba ba? Sorry. What the Ops! Kala ko bang pamilya kayo? ABS. Ano ba? Buti na lang wala kayong tito YouTube na kailangan isipin. Late. So, takbong kamote. Ano to? Ano nangyayari? Nag-iisip na yung nakasabit eh. Bakit ang lapit ito sa akin? Alam mo, delikado yung ginawa mo. Yan. Sarap tumawa hanggang wala ka pa sa kabaong. Very good, kuya. Kung siya nalaglag sa ginawa mo at ikaw nalaglag, yeah, tawa-tawa na lang kayo sa langit. Sunod! From Dalaga, Filipina. Game mo. Ganyan, Ganyan na, nakabuka. Tapos gano'n, ikaw. Ganyan. Yan. Tapos gano'n. Sabi na tatabal. Bigla ako. Pag mga biglaan ako lagi na Dani Leche. Paano niya nagawa yun? What? Naulol ako dun Paano Ganyan na, nakabuka. Tapos gano'n, ikaw. Ganyan. Ano naman ito? Tapos gano'n. Sabi na tatabal. Tapos gano'n. Alam mo nung iniisip niya to, may mataas na chance na hindi. Kasi wala na pa siya ibang ginawa sa kamay niya Pero nilayo niya. Okay, fine. Tagalin mo na isa. May dalawa pa naman tayo. From College of Political Shitposting and Public Aesthetic. Sabihin ko talagang totoo. Kasi maging ano na ako, kasi walang nagsasabi nito. Ang problema nito, mismanage yung government mula pa noon. Bakit? Kasi we privatize most of GOCC. Most of GOCC, we privatize. And therefore, wala nang income yung government. Ngayon, kung wala nang income yung government, mag-obliga natin mag-impose ng mga big taxes. Kung ano na yung mga taxes na iniisip natin para ma-income ang government. Sikabli at suka. Well, yun nga kasi kailangan hawak ng gobyerno. Lahat yung ganun nga sa Russia. Mga di nakakaalam sa background ng Russia. Ayun, di ba? May natututunan pa din tayo dito kahit puro katarantaduhan. Sunod, from Duno How I Breathe. What? Osu? Oh my God! Holy shit! Po, number 16 sa balota. Ay! Hindi ako natawa, ako natuwa na may nag-effort magawa ng oso ng Bong Budots. What the? Ice na nakawan ka ng Sunod! From Gray Torres. May lakas yung kaya sa pagkagala. Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. What? Oh! Oh! Hey! Goes to May. Little boy, maraming salamat. From Jestoni. Boomerang girls be like. Episode. Yung mukha niya! I know so many people. Ang daming na trigger sa comment section. Pero okay lang, diba? Importante ginagamit nila yung features no mismong app. Sunod, maraming salamat, diba? Lita bagay. From JD Ross.
Our turret has been destroyed. Ba't ang laki niya compared dun sa game? Time to shine. Totoo ba to? Hindi ba ito edit? Oh my god, sobrang sakto. Dali nga, wait Our lang. turret has been destroyed. Natakpan mo yung laro! You have been slain. From Dede to Delawan. Sige na, tagal naman ng isa. Itong mga Dede gamers ako matadali. Hindi na sa ano yung Dede na lang. Nasaan yung Dede ko? Kailangan ko ng viewers. Kailangan ko ng mga batang support. Sunod, from John Del Viernes. Ikaw na hindi tinatabla ng cleavage mind control. Mga suso ng friends mo sa FB story, mga favorite siya ng babaeng nakabold. Ay, hindi ako pa yung dalawa, pero yung mga suso ng friends mo sa FB story, okay lang yun. Kasi, di ba sila kumikita doon? Like, gusto na pakita yung dede nila, sige lang, enjoyin nyo lang. Pero, huwag nyo ako i-quote doon. Sunod, maraming salamat. From Renel. Oh, yes, magkaka-views ako. What? Ano to edit na? Oh, the effects! Oh! Hey! Oh! No! What the... Ano itong pinanood ko? Hindi ako natawa, okay? Ako ay natuliro. Di malaman ang gagawin na... Like, ano to pinapanood ko? Ano to edit na to? Sasayaw na to? Pero ang importante, diba, may views tayo. Okay, wala na. Hayaan mo silang gawin ang gusto nila. Ang importante, makisawsaw tayo sa kanila. Sunod, maraming salamat. Sa Clivage. I know he gets Stacy Niling sa akin. Ba't may Dota? Oh, look at that flag. Oh! Yes! That Philippines middle finger, represents. That is art. That is absolute art from TNC. Teams is doing it, mga kababayan ko. Huwag mong subukan. Pamamila kami challenge ko, Teams. Kaya tayo nababan eh. Natututo tayo kay Kuku. Hala ko pa naman, cool kid ako. Hindi ako matatawa sa ganyan. Sige, fine, wala lang akong buhay. Kaya kayo, nanonood na lang ako sa mga ganito para sumaya ako. From swangina mo ka, bakla na malakar ka na napakatawa, ikaw na po. Buti pa to, hindi Dede Gamer, kikita ka pa. Diba? Kung ang mga Sando Gamers pumapasok sa Facebook game, ito ikaw ang pinapasok. Win-win. Antonio Totnak. Yan ang amoy ng mga puday nila. Ayan na. Naamoy ko na. Tunod. From Daisuke Kon Ligo, Domi, hihi. Hihi. Parang ine-enjoy ko na lang to. Kasalo naman ako as usual. From Matthew Evis. Sobrang emotional yung boses mo para sa akin. But when I watch you, I don't see that same emotion. James Reid ba yun? What? Inspirational story ba to? Yung sinasabi nilang hindi nila maramdaman because the song is actually a hopeful song. It's parang nangliligaw. It's like courting someone. So you started na parang malungkot siya, pero hopeful siya eh. Kasi hinahanap niya yung one in a million. Tama. 1 in a million you. It's actually ito yung bago eh. Ito yung sumunod kay Lok Bailon eh. Yung lalaki. I had my own insecurities as a judge before becoming a judge of IDA Philippines. But they got me for a reason because I made it in my own area, my own field in showbiz industry, and because they see talent in me. The editing, yes. Yes! Pandesal! Yes! It's a no for me. Yeah, lalabas na abs niya! Oh, I like your abs! I like the way you abs! Yes! Naku, kailangan ko takpan yan dito YouTube! Magagalit si Tito YouTube sa energy gap ng abs niya. Alam ko na yung mga yan. Copyright, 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 yeah, woo, copyright, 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 Bakit
sabi ko malakas ako eh. Maliit lang yan. Pero ayun na naman, di ba? Di ba yun yung nangyari na naman sa Idol Philippines, yung kumanta yung isang contestant about sa parang hope, kasi naghahanap siya ng emosyon. Pero nag-yes naman si James Rido. Ang nag-do pa doon si Vice Ganda. So kung mayroon tayong pagtitripan, dapat si Vice na lang. At si James, di ba, na ano siya eh. Nawindang siya sa experience si Miss Regine Velasquez. So mga props to him. Sunod, maraming salamat. San Pweds TV. When guys play Jackstone. Oh! Tapos ka na. Oh my God. Between Mining Needs! Ha? Pwede pala yun? Yung angulo at pwersa ng paghagis niya ay malinis, di ba? Malupit siya. Hindi pa rin yung audio doon. Or kala ko style yun pag sa Japanese yung hindi pantay doon sa dub and stuff. Ganda nung ano, yung camera. Para magawa nila yun. Naluglag. Shit! Hina mo, boy. Ito ang tunay na galaw. Yes! Ah! Ang kalidad! Grinding Thunder! Hindi nakalagay. C squared equals A squared plus B squared. Grabe, nakakata niya yun. Putik na yan. Walang palag. Ito na, ang tamang panahon para pababain ang 12 konstelasyon. Well, Zodiac! Mga paning yung nagpapanalo eh. Puta! Ah! Wala. Uy, alam ko yung tunog na yun ah. Ako, wag nyo na alamin mga bata. Maraming salamat, San Pweds TV. Lalagay ko sa description. Ay mga gusto ko mga dekalidad na editing. Alam nyo naman sa Pilipinas, mga basurang video at trending. Yung mga ganito, maganda to na naikakalat natin sila sa way. So, maraming salamat. Sunod! Nga mo, nag-full review. Ay, my God. Nga lang pulihan ang gwapo mga bro. Sa amin na play. Kaya na play. Titignan ba ni X? Napay mas labaw pa niya bro. Gamit tayo pagkagwapo. Wala po siya ka. Wala po si Titay. Kay! Ito? Hindi ko maintindihan. Ba't nandyan yung friends niya? Ba't kailangan niya tignan na nandyan yung friends niya na may tumutugtog pa sa likod? Balik pa yun. Gusto ba niya nahihirapan siya? Masokista ka ba, kuya? Ang kanta mo, magbalik mo. Oh my God, magbalik. Yan yung ano, yan yung chords na ano, una mo inaaral eh. Para mabasa yung mga dalagang Pilipinas. Yan yung una ko inalam eh. Nung natuto ako mag-gitara, yan yung una ko. Tapos wala na, yun na. Naliligo na tayo sa Puday. Ligo na tayo sa Sando Gamer. Ay, tama na, makaka-copyright ako. Diyan, sunod! Wala ka ba? Ha? Ginagawa mo, bawal yan ah! Wow! Patang iba. Hindi siya yun ah. Ginagawa mo, bawal yan ah! Well, sinabi naman sa comment section na meron pa daw isa pa sa loob. Pero kahit nakasalanan pa rin yung nag-edit, tamat hindi nila pinakita. Ano ba naman yung 2 seconds na maglalakad sila doon sa susunod pang pinto. Diba? Very good yan. Parang gano'n na ang channel natin dito, dekalidad. Diba? Wala sa paksak lang. Okay na yan, kakainin pa rin ang masa yan. Huwag mo na effortan. Tulagay ka lang sa ando. Wala ka ng problema sa buhay. Sunod! You have been slain. Ginagawa mo, bawal yan ah! Hi, kami po Agsunta. Kamba, Agsunta is... Yes, i-comment nyo sa lahat ng video sila na mag-cover sila ng kahit ano sa tubero, please. Idol ko na Agsunta pag nagawa nila yon. Kasi kung gano'ng katagal sila bago hindi ma-age restrict. Sunod! Oh my God! No. Pamilya kami! Tama na! Bawal yan ah! Kahit siya walang sado, malaswa pa din. Ian Vicente. What the fuck? Yes! Oh! Kabahan na kayo mga Santo Gamers. Wala kayong laban sa kanya. Hindi niya kailangan ng dede. Kailangan niya ng bola. At isang bola. Oh! Isang bola lang. Ah, sarap ng talo na. Wala na ako kailangan ipagmalaki. Ah.
ginagawa mo? Bawal yan ah! Dapat nakarap sa rin ako shirt. Shit. At maganda nga naman palapos dito, itigil na natin to, diba? Tulad nga sinabi niya, i-delete na natin to, itigil na natin to. So, sana sumaya kayo. Kasi gusto ko rin sumaya. Sa mga nakikita ko, di ko lang kung matutuwa ako, hindi. Palo kayo, tig isang palo kayo, tig isang dede lahat ng mga Sando Gaming. Sando Gaming pa kayo dyan. So, ako ulit si Paulo, lang inyo nag-iisang It's Gamer. Kung mo tayo like, share sa mga Sando nyo friends. At huwag nyo kalimutang mag-Sando! Paulo out.